ka, it's your boy Vince Jet, your original. Come back to my YouTube channel. Wala pa ka nakasubscribe sa YouTube channel, subscribe na. Vince Jet, your original. Click ang subscribe button, like and share, subscribe at the notification bell for more updates. Yo, what's up mga kaichi boy, Vince Jet Original. Welcome back to my YouTube channel. If hindi pa kayo subscribe sa YouTube channel, subscribe na, Vince Jet Original. Paki-click ang subscribe button para lagi kayo sa video. So ngayong araw na to mga kaorig, papunta po tayo sa Hilutungan Island mga kaorig. Kasi po birthday po sa kapatid sa aking lolo mga kaorig. At 60 years old niya ngayon mga kaorig. At bago natin pasimulan to, sa hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, subscribe na, Vince Jet Original, and paki-click ang subscribe button para lagi kayong updated sa mga bago kong video. Tara, hindi na natin patagalin to. In 3, 2, 1, let's go! Yo, what's up mga kaorig? Andito na po kami sa Cordoba. Andito na po kami sa Cordoba mga kaorig. Kasama ko ngayon ng mga pinsan ko mga kaorig. Tara sila mga kaorig. Oh, man na. So, punta kami dun sa ibang isla. Saan tayo? Tayo Rika. TikToker niyo siya. I-follow niyo siya sa yung TikTok mga kaorig. Guys, baka naman. Lo, baka naman. Anong masabi mo ngayon? Paano? Ano masabi? Oh, paano mo masabi? So, andito na po kami sa Cordoba. Andito na po kami sa Cordoba mga kaorig. Naghintay lang po kami sa kasakyan ng mga kaorig. Napambot mga kaorig. Sakay may airplane. Naghuwat lang dyan sa mong kasakyan nga pambot. Kami sa Sa aming bangka mga kaorig na abukay pamilya. So, ipakita ko ninyo ang mga view nga rin mga kaorig. Tingin daw niya yung view guys. Sige. Okay, in 3, 2, 1, let's go! Let's go!
Happy birthday, happy birthday. Sa sandbar mga ka-arig. Hanggang dito lang itong videos na ito mga ka-arig, na simpleng video mga ka-arig. At sa hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel, Vince Jetro Original, and pakiclick ang subscribe button para lagi kayong updated sa mga bago kong video. Hanggang dito na lang. In 3, 2, 1, let's go!